Kiko Pops channel. It's joke time. Subscribe. Malukong Pari Part 2. Isang sakristan naninilip sa siling o kesimi sa taas ng kwarto ng pari, at kakaiba ang kanyang nakita at narinig. Ito ang narinig niya habang sumisilip. Father, paano na lang kung mabuntis ako? Huwag kang mag-alala anak. Kasi ang nasa taas na ang bahala niyan. Hindi nakapagtimpi ang sakristan na nang boboso sa taas at pumalag agad. Nagkaletse-letse na. Anong nangyari sa'yo dyan, Father? Ikaw ang nagpakasaya, tapos gusto mo ako ang mananagot. Para, velho, pelo amor de Deus, cara.